Oh my gosh. Oh my gosh. Parang siyang linta. Alam niyo ba yung linta? Parang sinisip-sip niya yung ilalim ng mata ko. Hey, welcome back to my channel, and if you haven't subscribed to my channel guys, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para naman kapag mayroon akong bago upload na videos, notified ka agad. Today's video guys, meron tayong tatry na products. Ito, bigay lang to sa akin ng isang friend ko. Hi, Hans, Jillian. Thank you so much for the products na to na binigay mo sa akin. At ngayon, tatry na natin siya at tingnan natin kung ano maging effect. So, I watched videos already na tinry nila tong products na to, and ngayon masusubukan natin kung talagang effective siya or kung ano ba talaga yung magiging result sa atin mga beshi. Ito na nga, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ang mga produkto na try natin ngayon ay from Pilaten. So, ang unang natin iti-try is yung kanilang Crystal Collagen Eye Mask. Ito. Ayan siya. Ganyan yung tsura niya mga besh. Tapos yung parang ganyan niyang effect, ayan siya. Ilalagay natin siya dito sa ating under eyes. Tapos, tingnan natin kung ano magiging effect. Ang sabi kasi dito, our mask is made of plant collagen. So, it will gradually... Parang ano talaga siya, pang moisturize ng ganitis. Ayan. Alam mo yun, di ba? Pupuyat-puyat tayo, ganyan. So, tingnan natin ngayon kung maging effective talaga siya mga beshi. Hindi pa lang parang expired na ata ito ba? Okay. So, ayan. Okay. Dapat, malinis muna ang inyong mga kamay bago kayo sumubok ng mga ganito. Kasi as you can see guys, ayan. Focus ko mabuti. Meron siyang parang liquid cheme dito. Ayan. So, I don't know. Siguro open na natin, no? Buksan na natin siya. Amoyin muna natin. Baka may kakaibang amoy. Alam mo na. Hindi ko mauri kung anong amoy niya mga besh. Pero may something. Ay! Nasaan yung isa? Naiwan yung isa sa loob. Besh! Ay! Para siyang gelatin. Ba't ganun? Ito na nga. Ayan siya mga beshi. Hindi ko malalaglag eh. Ganyan ang itsura niya. Hawakan ko ah. Ay, wait lang. Bago yan, mga beshi waps, kailangan muna tayo mag-alcohol. You know, para naman malinis. Dahil ilalagay natin yan sa ating mga kamatahan. You know, fast lock natin. Okay. Ito na nga. Hawakan na nga natin mga besh. Malambot siya. Parang gelatin, mga beshi. Ba't ganun? Parang scary. Sabi sa napanood ko, 30 minutes daw siyang ibababad sa aring under eyes. So, pwede tayong makapagchikahan. Ay, hindi tayo makapagchikahan kasi lalagay ko rin yung lip. Ay, ito siya, besh. Ayan. Kaloka, diba? Okay, lagay na natin. So, ito. Dito siya. Mga besh, malamig siya sa mata. Oh my gosh. Oh my gosh. Parang siyang linta. Alam niyo ba yung linta? Parang sinisip-sip niya yung ilalim ng mata ko. At ayan na nga po mga besh. Sana ay magkaroon siya ng effect na maganda sa aking kamatahan. Dahil kapag hindi, kasalanan mo to. Jillian, good chance. Ah! Ganda niya, no? Mga besh, ang ganda niya sa mata. Pak! Parang ayoko na siyang tanggalin. So, ilapat niyo lang siyang mabuti. Ganyan. Ayan. Ganyan lang siya. Oh my gosh. Okay. So, mga besh, ang nararamdaman ko ngayon malamig siya sa aking under eyes. So far yun lang, wala akong nararamdaman na ito. Malamig siya, refreshing. Ibababad natin siya ng 30 minutes. At habang binababad natin siya dyan, kakabit na rin natin sa aking lips ang para magkaroon tayo ng
Angelina Jolie lips. Ayan siya. Ito naman, Pilaten for lips. Ano naman to? Lip mask, ganun. Okay. Actually, tingnan niyo basahin. Ayan siya. Wala akong maintindihan. So, wala tayong babasa dito. Pero nanood ako ng mga videos, parang yun lang, parang ganito lang din naman siya, ilalagay lang siya sa lips. Pero ang masama doon, di tayo makakapagsalita for 30 minutes mga beshi. So, tiisan tayo dito, tuyuan ng laway itis. Ito na nga, buksan na natin siya at malaman natin kung ano talaga. Amoyin natin kung same siya ng amoy. Medyo same siya ng amoy. Ano yung pagka-collagen talaga siya? Ay! Yuck! Wait lang, balik pa. Ito siya mga besh. Ang lambot din niya, parang, ayan. Ganyan. So, ikabit na nga natin. Tignan natin kung magiging Angelina Jolie lips ba tayo or Ann Curtis, ganyan ang mga peg. Dahil kapag hindi, ito na nga. Oh my gosh! Kadiri! Wait na. Alam mo, para siyang lint. Bakit parang may lasa? Okay. Guys, tinanggal ko na ngayon yung eye mask. Saka itong lip, kakaiba siya sa feeling. Okay, mag-start muna ako dito sa review dito sa may, eye mask. Yung feeling ko sa eye mask, guys, siya? Malambot yung pakiramdam ng aking under eyes right now. At mapapansin nyo, wala kayo napansin, diba? Ganyan naman kayo eh. Ito na nga, malambot siya at na-moisturize niya yung aking under eyes. So, feeling ko parang nawala yung puyat, feelings, ganyan. Kapag kulang yung tulog mo, parang, alam mo yun, medyo nawala siya, yung pakiramdam na ganon. Yun lang, wala masyadong effect. Tas ito naman, nung pagtanggal ko kanina, yung asing pagtanggal ko mismo, siya, parang namaga yung lips ko ng very light. Pero, hindi naman siya naging Angelina Jolie. Na-moisturize lang siya. At naging pinkish siya ng very light. Gusto mo yun? Diba? Sabi nga ni Kuya Lloyd, gusto mo yun? Naging pinkish siya mga besh. Yun yung effect niya. So far, yun lang. Wala masyadong effect. Kung yung lips nyo is feeling nyo sobrang nag-dry talaga siya, try this product. Maganda siya. At guys, so yun lang ang masasabi ko sa product na to. Wala namang masyadong pagbabago. I checked the price kasi bigay nga lang siya sa akin ng friend ko. So, tinek ko siya sa natawa ako. I don't know kung totoo talaga siya. Sa Shopee, guys, ito, alam mo ba, 6 pesos lang siya. 6 pesos lang siya yung pang dito. So, feeling ko talaga fake yung nasa Shopee. I don't know kung fake dun na nagamit ko, but Tapos ito naman yung pang sa lips. 5 pesos, mga besh. Diba? Panalo siya. So, kung gusto niyo siyang i-try, you can order sa Shopee online. Or, available rin siya sa mga, mga boutique, mga shop, ganyan. So, yun lang. Wala ko masyadong masabi sa review na to kasi wala naman siyang... Actually, ang natulong lang niya is, naging tahimik ako ng 30 minutes kasi hindi ako makapagsalita, mga beshi. So, yun na nga. Guys, kung gusto niyo ma-moisturize yung lips niyo at kung gusto niyo medyo, ma-relax yung under eyes niyo, kung puyat kayo, you can try the products that I tried ngayon. At yun lang. See you in my next vlog. Thank you for watching, guys. Bye!